Okay, sige na. Libre daw ni Ate Marian Ambisyosa. Ay, ito lang. Ibaba mo na lang. Ang laki mo kasi. Maitlog kasi. Ay, may itlog. Hi guys! Good morning! Oh, may parcel na naman ako. Ay, amin itlog parts. Hi! Good morning! Oh, di ba sabi ko kung magtitindera ka, maliligo ka? Doon pa man. Parehas kayong dalawa ng outfit. Saan kayo galing? Ha? Ayan. So, mag-ihaw-ihaw. No! Dahan ni Mama. Walang matutulog. Naka-contact lens ka pa? Tapos namumula yung leeg mo? Mio. Karimon! Wow! Good morning, guys! Andito na pala sila. Ang dami. Wow! Hey! Wala na pong tubig. Uy, may parsalubong ako sa iyo. Ayan, upuan. Oh. Ano parts? Hi. Yung barya lang ito. Ano may practice ba kayo? Asan si ano? Yung representative ninyo na magpapaayos. May parcel ako. Ayaan mo na ba? Gastos na naman yan. Asan ba yun? Wala. Wala ba siya? Wala, umalis siya. Ay, ako upo dyan ngayon. Kinuha niyo yung upuan ko. Isa sa mga rules yan, kung gusto mo magtinda, nakatayo. Oo. Mura lang naman yung parcel mo. Parang mas mapapamura ako sa inyong dalawa. Mukhang nakarami na naman kayo sa paglipad-lipad nyo kagabi. Ma, ang fresh mo. Tigilan mo ko. Asa yung burger ko? Wala, sarado. Sarado. Ayaw lang ni Oyong. Ayaw ni Oyong. Wala pa. Yan. Bisita kayo ha. Iangat lang muna natin mga anak ha. Wait lang, yan. Sayang naman yung tangkad mo, tsaka ganda mo kung di natap... O, kabila pa. Yan. Gusto mo pumasok dito, di ba? Yan. Sayang yung tangkad mo. Oh. Good job, Marian. Yan. Okay na. Okay na yan, dalawa muna. Ah, diba? Ilang luso mo, pwede. Pili tayo ng mga lucky eaters na inilibre natin ng lunch. Huh? Wala ka pambili shampoo. Manilibre ka pa. Ay, man ako nilibre kanina, si ma'am. Hala, Tara. Ang taray! Kasi siya yung first customers nyo kanina pagdating ko dito. So, ako yung nagbayad ng kanilang mga kinain. Wow! Magkano na naman yun na? Napaka-generous. Mukha Wala, naman. wala. Mukhang galing ka Cebuana or MW. Galing akong inuman. Okay, so ngayon, meron tayo, andito si Marian. So, kukumpitin na natin kung magkano yung total na nakain niya kasi nalibre din siya sa... Totoo ba? Nilibre na. Mukhang malaki ang pera ngayon yung Marian. Mukhang marami na naman siyang nakuha. Kasi kagabi nawala yung mga yun. Mukhang may pinasok na bahay itong mga to. Uy, Sino ba? Kaninong bahay ba yun? okay, ano nakuha mo na ulam? Bakit naman tatlong chicken yung binigay mo? Dalawa lang order. Hindi, iba yung sa kanya. Gusto niya mag-chicken daw. 50, 30. May discount naman. Isa pa daw rice. Ha? Kanino? Mag-rice ka pa? Ah, isa pa daw. Ate, rice daw. Ate, rice daw. Rice. Ilang soft drinks? Isang bottled water. Hindi, lalakad lang. Ay hindi, may corkage po yung 100. Hala? Iklog na lang to. Tapos yung hotdog. Tapos isa pa. 7 tig-dalawahan. So, hindi, ano na. 350. So, magkano sa'yo? 355. 18 times. Okay na. Ang total mo is 1,350. Hala? 1,000 ba? Pati. Ganyan talaga. Tanungin mo lahat ng students kung gusto nila kumain.
Hala! Hala, grabe. Ay, parang malaki yung ano. Kinakabahan ako, mukhang may tatakbong kapitana po dito sa barangay namin. Guys, gusto niya ba raw ng Ano? inihaw, a la carte? Ala ka. Ala, may nag-yes. May nag-yes. May mga nag-yes, yung mga gusto na mag-ala carte. Okay, taas yung kamay. Sandali, Ay, wait sino lang. bakit? Pwede ba money down muna? Oh, mali. Kinakabahan ako eh. Lasing ka eh. Ha? Pwede mag-run? Okay, sige na. Libre daw ni Ate Marian Ambisyosa. Okay, dito na, pili na kayo. Isang kinain. Oh, tagi-isang tinahin. Kunin natin sa CR. Uy, pala iba yun. Iba yun. Iba yun. Sige, pili na lang kayo Ako, dito ano na. kayo? Yay! Ayan. Ano na may mga luto? Okay, dito. May luto na. May ano na. May lutong tatlong hotdog. So, dito na kayo. Pili na lang kayo ng ano yun. Huwag masyadong... Napaka-supportive naman ni Marian. Dapat gabi-gabi pala tong lasing. Kaya pala. Mukhang nakarami Baka nung pwede mong ibulong sa akin. Mamimid ko pa. Grabe! 10,000 kagabi? Ay, Baka naman. Pag ano ba, pag bilang makusunin na Oo nga, ayun nga. Ate, alam ni ate yan. Siya na bahala dyan. Big time siya. Iba siya. expired lang. hala. Ha? Expired lang daw. Pag withdraw ba? Hala. Hala! Hala. Anong card ba yan? Palawan? Hindi. Ay, ano ba? Land bank ako. Saan yan? Sa munisipyo? Munisipyo to. Oo nga, land bank kasi doon. Wala tayong motor. Ay, wala. Ay, meron siyang motor si Carlo. Para Christmas na. Oh, dali na. Oh, yan. Ako, Doy. Don't forget to follow Marian Ambisyosa. Dali na, huwag na mahiya. Nahiya po sila. Oh, di ba? Nang ano maulaw, di ba? Kain muna bago pumasok sa school. Ay, nakakiapon na ron. Okay, ang total ng yung mga palibre and kinain is 1,160. 400 man po. Ha? 400 lang. 400? Oo. Pati yung kay ma'am sinama mo, tapos 400 lang ibili. 1,160? Ay! May tip daw kayong tatlo! Ay! Char. Ano gusto nyo kain? Ah! Tapos Wait bukas lang, nga ha. nagpa-withdraw ko. Ha? Pag-withdraw. Bantay lang ha. Kilala kita. O, yung gate, harangan nyo ha. May tatakbo. Thank you sa pagpakyaw. Continuation? Continuation pa? O, wag kayo tumigil. Maluwag pa yung atay nyo. Sige lang. Enjoy. O, yung gamit, cellphone.